Andito po tayo sa isa na namang episode ng Pinoy Home Cook. Ang lulutuin po natin ngayon, seafood and vegetable stir fry. Simulan na natin sa ingredients. At lahat po ng ingredients natin ay makikita sa description ng video. Ito na po ang ating ingredients para sa seafood and vegetable stir fry. 1/4 kilo shrimps, peeled and deveined. 1/4 kilo squid, cleaned and cut into small portions. 1 head of broccoli cut. 2 medium carrots, peeled and sliced. 1/2 cup mushrooms, quartered. 1/2 cup baby corn, sliced. 2 bell peppers, coarse julienned. 1 medium onion, chopped. 1 knob of ginger, minced. 2 cloves of garlic, minced. 1/4 cup chopped celery. At meron din tayong 1 tablespoon flour na hinalo sa 1/4 cup water. Syempre, cooking oil, tapos salt and pepper to taste. Meron po tayong pre-mixed sauce na ginawa. At ang pinaghalo-halo pong ingredients ay 2 tablespoons of sesame oil, 1 tablespoon soy sauce, 1 tablespoon fish sauce or patis, 1 tablespoon oyster sauce, at 1 teaspoon sugar. Pwede na tayong magsimula sa pagluluto. Simulan na natin ang pagluluto ng seafood and vegetable stir fry. Siyempre, initin natin ang ating wok. Lalagyan natin ng konting mantika. Hayaan nating uminit ang mantika. Ang next nating gagawin ay i-half cook natin ang seafoods. Unahin natin ang squid. Sunod ang shrimp. Pwede na natin itong lagyan ng konting salt and pepper. Medyo na half cook na po ang ating seafood. So, pwede na natin muna siyang isang tabi. Maglagay ulit tayo ng konting mantika sa ating wok at painitin. Ito naman ay para igisa ang ating gulay. Simulan na natin ang paggigisa. Ilagay muna natin sa loob ng wok ang onions, at isunod ang garlic. Ihuli natin ang ating ginger or luya.
Unang gisa pa lang, mabango na. Pagkatapos nito, pwede na nating isama ang carrots. Uunahin natin ang carrots kasi ito ang gulay na medyo matagal lutuin. Ayan, medyo naluluto na ang ating carrots. Pwede na natin ngayon isama ang ating broccoli. Haluin natin itong mabuti at hayaan naman nating maluto ang broccoli. Pwede na po nating ihalo ang ibang gulay. Simulan natin sa ating mushrooms. Isunod natin ang ating baby corn. Tapos, isama na ang celery. Panghuli, isasama din natin ang ating bell pepper. Haluin natin itong mabuti para maganda ang pagkakaluto ng mga veggies. Tingnan nyo naman, napaka-colorful ng ating niluluto. Ang next step po natin ay isama na ang ating pre-mixed na sauce. Pagkahalo nito, dagdagan natin ng konting tubig para mas steamy yung mga vegetables. Hahayaan po natin itong mag-simmer ng mga 1 to 2 minutes. Ayan, luto na ang ating vegetables. Pwede na natin uling isama ang ating squid and shrimp na half cook natin. Pagkahalo nito, kailangan nating i-simmer ng mga 2 minutes. Ang last step po natin ay isama na ang ating slurry. Ito po yung tawag dun sa minix natin na flour and water. Ang purpose po nito ay para medyo lumapot ang sauce natin. Konting simmer na lang po ito. At maya-maya lang, pwede na nating iserve ang ating seafood and vegetable stir fry. Ready to serve na ang ating seafood and vegetable stir fry. Enjoy!